Kumusta kayo, mga dre? Welcome sa Rai TV. Noong taong 2010 ay nabulabog ang katahimikan ng isang subdivision sa Quezon City nang umalingaw-ngaw ang mga putok ng baril mula sa mga NBI at sa taong tampok natin ngayon. Maraming Pilipino ang nagalit at mayroon ding mga humanga, lalong-lalo na ng mga gangster dahil sa tapang na ipinakita ng taong ito nang makipagbakbakan siya sa mga ahente ng NBI. Siya si Jason Ibler, ipinanganak noong January 7, 1982 sa Massachusetts, USA. Ang kanyang ina ay si Marlene Aguilar, na kapatid ng legendary music icon na si Freddie Aguilar. At ang kanyang ama ay si Robert Ivler, na pinaslang sa isang hotel sa Bangkok, Thailand noong 1984. Si Ivler ay psychology graduate ng Hawaii Pacific University at enlisted personnel ng US Army. Noong November 2009 ay pinagbabaril ni Jason Ivler ang anak ng nooy presidential chief of staff na si Renato Ebarli Sr. dahil lamang sa away trapiko sa kanto ng Boni, Serrano at Granada sa Quezon City. Tatlong tama ng baril ang tinamo ng 27 anyos na biktimang si Renato Ebarle Jr. na agad nitong ikinamatay. Natagpuan ng otoridad ang asul na Honda CR-V na ginamit ng salarin noong gabi ng insidente. Isang sinyalis na hindi pa nakakalayo si Jason. Ngunit dalawang beses nabigo sa ginawang raid ng NBI sa bahay ni Marlene Aguilar sapagkat malapalos ang estilo ni Ivler sa pagtatago. Ayon kay Marlene ay ang bodyguard umano ni Ivler ang bumaril sa biktima. Ngunit mariin itong itinanggi ng naturang bodyguard. Ayon sa kanya ay nasa bahay siya noong maganap ang krimen. Noong January 2010 ay nakatanggap ng impormasyon ng NBI mula sa kanilang impormante na si Jason Ivler ay positibong nasa kanilang bahay lamang at nagtatago. Madaling araw ng January 28, 2010, sa ikatlong pagkakataon ay sinalakay ng NBI ang isang bahay sa Blue Ridge Subdivision sa Quezon City na sinasabing pinagtataguan ni Ivler. Pagpasok pa lang ng mga ahente ay agad na sinabi ni Marlene na wala doon ang kanyang anak. Ngunit maya-maya lang ay isang putok ng baril ang umalingaw-ngaw. Nagtatago pala si Jason Ivler sa ilalim ng hagdan at nang akmang lapitan ng mga operatiba ng NBI ay bigla na lamang itong nagpaputok. Kahit nag-iisa lang si Ivler ay wala siyang takot na nakipagpalitan ng putok sa mga otoridad. Natigil lamang ang malapilikulang putukan mula sa magkabilang panig nang matamaan si Jason sa tiyan at kanang balikat. Agad siyang isinugod sa Quirino Memorial Medical Center upang malunasan, pati na ang dalawang ahente ng NBI na kanyang tinamaan. Makalipas ang dalawang buwan sa ospital ay ikinulong si Jason sa Quezon City Jail noong April 6, 2010. Alam nyo ba, mga dre, na mabilis na nakagawa ng pangalan sa loob ng piitan itong si Ivler? Sinibak ang nooy warden ng Quezon City Jail na si Senior Superintendent Hernan Grande nang kumalat ang mga larawan ni Jason Ivler na nagpa-party sa loob ng piitan kasama ang iba't ibang mga babae. Si Marlene Aguilar ay kinasuhan ng obstruction of justice dahil sa pagtatago niya sa kanyang anak. Ngunit pansamantala lamang siyang nakulong sapagkat agad ding nakalaya matapos makapagpiyansa. 6 na taon matapos ang walang awang pagpatay kay Ebarle Jr. ay hinatulang guilty ni Judge Luis Cortez si Jason Ivler. Pinagbasehan sa desisyon ang salaysay ng mga saksi na si Ivler ang pumatay kay Ebarle. Siya ay nasentensyahan ng reklusyon perpetua o hanggang 40 taong pagkakakulong. Bukod pa dito ay kinakailangan niyang magbayad ng mahigit 9 milyong pisong danyos sa pamilya ng biktima. Ayon sa pamilya, Ibarle ay kulang pa rin ang ipinataw na parusa kay Ivler kung ikukumpara sa sakit na naramdaman nila sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Gaano nga ba kapasaway itong si Jason Ivler? Well, bago pa man maganap ang pamamaril kay Ibarle Jr. noong 2009 ay nabangga ni Ivler ang sasakyan ng nooy Presidential Assistant for Resettlement Undersecretary Nestor Ponce Jr. na humantong sa pagkamatay nito. Bukod dyan ay may nakabinbinding kaso si Ivler sa Amerika nang minsang mahulihan ito ng isang sedative na ipinagbabawal sa nasabing bansa. Anong masasabi nyo sa kwentong ito, mga tre? Parehas din kaya ang magiging hatol kung hindi makapangyarihang tao ang nakabangga ni Jason Ivler? Bago ko tapusin tong video ay nais ko lang magpasalamat sa mga masusugid na tagapanood ng Rai TV. Shout out kina Ninja Daisy Umambong, Akoswork, Rattlesnake 11, Johnny Silang, Bro Gaming, at kay Rusty Nail. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa aming channel. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay mag-iwan ng like. Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam.